tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na natin ang first actual draw for extended draw number 3349. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number is number 36. Number 36 is our first winning number. Our second winning number is number 12. Number 12 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 12-month draw today are numbers 36 and 12. Numbers 36 and 12 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Kung pumuli si Donald M. Sarmiento, lagi po natin tatandaan. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for 8/28/2025 Lotto Black Moon draw are the numbers 36 and 12. Numbers 36 and 12 in exact order. O tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS, ang kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto game sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o